Hi guys, gawa naman tayo ng corn muffin. Simple lang ito. Dalawa lang ang ingredients. Ayan, gumamit tayo ng corn muffin mix. Ayan, lagay tayo ng isang itlog. At 1/3 cup na fresh milk. Yan, luluin natin. Luluin hanggang sa ma-well combine siya. Tapos i-rest mo siya ng 2 to 4 minutes bago mo isalang sa oven. Ayan na siya, diba? Yan, nilagyan ko ng butter ang muffin pan. Ayan, 1 tablespoon lang each. Napakadali lang siya, guys. In 10 minutes, makakagawa ka na ng muffin. Ayan na siya, oh. Preheat mo yung oven to 400 degree Fahrenheit and then bake it for 20 minutes. Ayan na siya, luto na siya. Look at that. Diba? Ang ganda ng kulay. Ganyan, golden brown. Hirap kunin. Mainit. Ayan. Ang bilis maluto, diba? Sarap-sarap niyan. Oh. Gawa na kayo, guys. Mabilis lang siya. Ayan. Mainit pa kasi na ano siya eh. Ayan, tingnan mo. Diba? Perfect. Sarap. Masarap-sarap. Kain tayo. Maubos ko to. Ako, hindi ko na tinantanan siya. Inubos ko talaga. Ayan. Diba? Ang ganda-ganda at ang sarap-sarap. Kaya try nyo na. Mabilis lang siya.